Hello! Kapag tayo ay nag-aalaga sa bahay ng isang batang may lagnat, kailangan alam natin kung anong mga simptomas ang dapat nating bantayan. Kaya naman, sa video na ito, tatalakayin natin ang mga senyales na nagpapahiwatig na delikado na ang lagay ng batang may lagnat at kailangan na siyang isugod sa ospital. Ipapaliwanag ko ang mga dahilan ng mga senyales na ito at kung bakit maaaring nanganganib na ang buhay ng batang may lagnat kapag nakita ang mga senyales na ito. Ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-eksamin, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Hello! Welcome to Doctorapedia. Ang lagnat ay simptomas lang ng napakaraming sakit. Hindi ito ang mismong sakit. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga senyales na nagpapahiwatig na ang sakit ng batang may lagnat ay malala na, nanganganib na ang kanyang buhay, at kinakailangan na siyang isugod sa ospital. Unang senyales, kumbulsyon. Bagamat maraming dahilan kung bakit ang isang batang may lagnat ay maaaring magkumbulsyon, ang karaniwang nasa sa isip at ipinag-aalala ng mga doktor ay ang meningitis. Ang meningitis ay isang sakit kung saan merong inflamasyon ang balot ng ating utak o ang meninges. Dahil sa inflamasyon na ito, naaapektuhan ang mga proseso sa mismong utak natin at ito ang maaaring magdulot ng kumbulsyon. Ang meningitis ay napakadelikadong sakit at maaari itong lumala kapag hindi agad nabigyan ng tamang gamot. At kapag ito ay lumala, ito ay maaaring ikamatay ng bata o kung hindi man niya ito ikamatay, ay maaaring magbigay ng permanenteng kapansanan sa bata. Mayroon din namang maliit na grupo ng mga bata na nagkukumbulsyon kapag sobrang taas ng lagnat kahit wala silang meningitis. Kaya lang, kapag ang isang batang may lagnat ay nagkumbulsyon, hindi mo naman alam kung ano ang dahilan. Ito ba ay dahil lang sa sobrang taas ng lagnat? O baka naman ito ay dahil na sa meningitis o mas malalang sakit. Kaya, para makasigurado at maging ligtas ang bata, kapag ang batang may lagnat ay kinumbulsyon, dapat na siyang isugod sa ospital. Kasi sa ospital, siya ay mae-examine ng mabuti, magagawa ng mga laboratory test, madadiagnose ng tama, at mabibigyan ng tamang lunas. Pangalawang senyales, ang bata ay parang lasing o antok na antok at tulog ng tulog. Kapag ang bata ay hindi magising ng maayos, tapos kapag ginising mo, parang walang pakialam sa paligid, kinakausap mo parang lasing, hindi ka naiintindihan, tapos tutulog na ulit. Kapag ganyan na ang lagay ng bata, kailangan mo na siyang isugod sa ospital. Bakit? Kasi kapag ganyan na ang lagay ng bata, ang ibig sabihin, bumabagal na yung mga proseso sa utak niya. Kaya, hindi yan magandang senyales. Maraming posibleng dahilan ang pagbagal ng mga proseso sa utak. Una, meningitis ulit. Dahil sa inflamasyon sa balot ng utak, yung mga proseso sa loob mismo ng utak ay maaaring bumagal. Kaya ang bata parang lasing o kaya antok na antok. Kahit hindi nagkumbulsyon ng bata, maaari pa ring meningitis ang dahilan ng pagiging parang lasing o antok ng bata. Ang iba pang pwedeng dahilan ay ang maling dami ng kemikal sa katawan ng bata. Kabilang na dito ang sobrang baba ng asukal sa dugo, o sobrang taas ng carbon dioxide, o sobrang taas ng creatinine at iba pa. Maaari rin itong makita kapag mayroong severe dehydration ng bata o ang sobrang pagkawala ng tubig sa katawan. Pero kahit ano pa man ang dahilan ng
pagiging parang lasing o pagkaantukin ng bata, ito ay nagpapahiwatig na malala na ang lagay niya at nanganganib na ang kanyang buhay, kaya kailangan mo na siyang isugod sa ospital. Ang pangatlong senyales, hindi makakain o hindi kumakain sa loob ng isang buong araw. Ito ay maaaring dahil sa walang ganang kumain, kaya ayaw kumain. O kaya gustong kumain pero hindi makakain. Maaaring sobrang sakit ng lalamunan o hirap huminga, kaya hindi siya makakain. Pero kahit ano pa ang dahilan ng hindi pagkain ng bata sa isang buong araw, kailangan mo na siyang dalhin sa ospital. Bakit? Una, ang batang hindi kumain sa loob ng isang buong araw ay walang makukunan ng enerhiya o lakas para panlaban sa kanyang sakit. Lahat kasi ng proseso ng katawan na panlaban sa sakit ay nangangailangan ng enerhiya. Kaya, kung hindi kumain ng bata ng isang buong araw, mahihirapan ang katawan na labanan ang sakit niya. At mas mabilis lalala ang lagay ng bata na maaaring maging dahilan na manganib ang kanyang buhay. Bukod dito, kapag ang bata ay isang buong araw na hindi kumakain, maaaring bumaba ng sobra ang dami ng electrolyte katulad ng sodium, potassium o calcium. Pwede ring sumobrang baba ng asukal sa dugo. Kapag sumobrang baba ang dami ng mga electrolyte at saka asukal sa dugo, bukod sa pwedeng magkumbulsyon ng bata, ang mga ibang parte ng katawan ay maaari ring maapektuhan. Kaya, mas marami pang problema ang maaaring sumunod. Dagdag pa rito, ang sobrang pagkawala ng ganang kumain ay isang senyales ng lumalalang impeksyon. Impeksyon na maaaring mabilis kumalat sa dugo at sa buong katawan na maaaring ikamatay ng bata. Kaya, kapag isang araw nang hindi kumakain ng bata, kailangan mo na siyang isugod sa ospital. Pang-apat na senyales, suka ng suka. Ang pagsusuka ay isang maagang simptomas ng meningitis. Bukod pa dito, kapag ang bata ay suka ng suka, maaaring meron siyang problema sa tiyan o kaya sa bituka na nangangailangan ng agarang lunas. O kaya baka mamaya may bara na pala sa bituka na kailangang operahan. Hindi natin alam. Kaya kailangan kapag ang batang may lagnat ay suka ng suka, kailangan mo na siyang isugod sa ospital para siya ay maimbestigahan at malaman kung ano ang dahilan ng kanyang lagnat at pagsusuka. At nang ito ay mabigyan ng lunas. Dagdag pa rito, kapag ang bata ay suka ng suka tapos pati yung kinakain niya, sinusuka niya, edi paano na rin siyang hindi kumakain? Kaya, tulad ng batang hindi kumakain, ang batang suka ng suka ay maaaring magkaroon ng sobrang babang electrolytes, sobrang baba ng asukal sa dugo, pwede rin siyang magka-dehydration, at ang resulta ng mga ito, pwedeng magkumbulsyon, pwedeng maapektuhan ng mga proseso sa utak, at kalaunan, pwede ring maapektuhan ang mga trabaho ng mga importanteng parte ng katawan katulad ng puso. Kaya, delikado ang lagay ng batang may lagnat at suka ng suka, kaya kailangan na siyang isugod sa ospital. Panglimang senyales, nagtatae ng sobra. Ibig sabihin nito, ang bata ay maaaring tumatae ng sobrang dalas, mga 10 beses sa isang araw. O kaya, kahit medyo mas konti ang dalas ng kanyang pagtae, pero ang bawat pagtae naman niya ay sobrang matubig. So ito ay delikado kasi ang batang may lagnat pagkatapos ay nagtatae rin ng sobra ay mas mabilis magkaroon ng dehydration o sobrang pagkatuyo ng katawan, kulang na kulang sa tubig. At dehydration ang number 1 o ang pangunahing dahilan ng pagkamatay ng mga batang nagtatae. Kaya, kapag ang batang may lagnat ay nagtatae ng sobra, kailangan na siyang isugod sa ospital.
Huwag mo nang hintayin na maging parang lasing o antok na antok yung bata. Basta sobra ang pagtatain ng bata, isugod mo na siya agad sa ospital para siya ay ma-examine ng doktor at mabigyan ng nararapat na lunas. Ang pang-anim na senyales, nagigray na ang labi, dulo ng ilong, at kuko ng batang may lagnat. Kapag nagigray ang mga parte ng katawan ng isang batang may lagnat, ibig sabihin sobrang baba na ng oxygen sa kanyang dugo. Ang oxygen ay napaka-importanting sangkap para makakuha ng enerhiya ang katawan. Kapag walang oxygen, walang enerhiya ang iba't ibang parte ng katawan. Walang enerhiya para sa utak, walang enerhiya para sa puso, para sa kidneys, para sa baga, sa bituka at sa iba pang parte ng katawan. At kapag lumala, pwedeng tumigil ang mga proseso sa katawan ng bata na pwede niyang ikamatay. Kaya, sobrang delikado na ng lagay ng bata kapag nagigray na ang labi, ang dulo ng ilong, ang kuko ng batang may lagnat. Ano ang mga pwedeng dahilan ng pagbaba ng oxygen sa katawan? Maaaring sakit sa puso, sakit sa baga, sakit sa dugo, sakit sa ugat, o kaya lumalalang impeksyon na maaaring kumalat. Kaya, kapag ang bata ay nagigray na ang labi, ang dulo ng ilong at ang kuko, kailangang isugod na siya agad sa ospital para maimbestigahan at malaman kung ano ang sanhi ng kanyang sakit at mabigyan siya ng tamang lunas agad-agad kasi delikado na ang kanyang buhay. Pang-pitong senyales, sobrang bilis huminga. Ang sobrang bilis ng paghinga ay isang simptomas ng pneumonia o pulmonya sa batang may ubo. Hindi lang pulmonya ang maaaring dahilan ng sobrang bilis na paghinga ng isang batang may lagnat. Kahit anong sakit na nagpapababa sa oxygen sa dugo ay maaaring magdulot ng mabilis na paghinga. Kasama na rito yung mga sakit sa puso, sakit sa dugo, sakit sa ugat. Ang mga sakit na nagpapataas ng carbon dioxide sa dugo ay maaari ding maging dahilan ng sobrang bilis ng paghinga. Pati na rin ang mga sakit na nakakaapekto sa mga proseso sa utak, pwede rin yan magpabilis ng paghinga. Bagamat maraming pwedeng dahilan ang sobrang bilis ng paghinga ng isang batang may lagnat, lahat ng dahilan na yan ay delikado. Kaya kapag ang batang may lagnat ay sobrang bilis huminga, kailangan na siyang isugod sa ospital. Pang-8 senyales, pinagsama-sama ko na ang mga simptomas na nagpapahiwatig na hirap ng huminga ang batang may lagnat. Kasama dito ang paglobo ng ilong kapag humihinga. Ganyan yung ilong. Okay? Lumulubog ang balat dito sa leeg kapag humihinga. O kaya masyadong nagiging prominente yung mga muscle dito sa leeg kapag humihinga. Tapos pag inangat mo yung damit, sa dibdib makikita mo yung pagitan ng ribs, yung dalawang buto, yung balat din sa pagitan, lumulubog tuwing hihinga yung bata. Lahat ng simptomas na ito ay nagpapahiwatig na hirap ng huminga ang batang may lagnat at naghahabol na ng oxygen ang kanyang katawan. Kapag ito ay tumagal pa, maaaring mangitim na yung bata o kaya bigla na lang siyang mawawalan ng malay. Kaya kapag nakita mo ang mga senyales na ito, kailangan mo nang dalhin sa ospital ang batang may lagnat dahil kailangan na niya ng agarang lunas dahil nanganganib na ang kanyang buhay. Pang-9 na senyales, pagdudugo. Pinagsama-sama ko na dito ang mga simptomas ng pagdudugo sa katawan ng bata. Kasama dito ang nose bleeding o yung pagdudugo sa ilong, pagdugo sa gilagid, okay? Kung baby pa, pagdugo sa pusod. Tapos kasama rin dyan yung may dugo sa tae ng bata, may dugo sa ihi. Minsan yung ihi nagkukulay parang coke o parang tsaa. Ibig sabihin, may pagdudugo na yan sa ihi. Pwede rin yung biglang magkakaroon ng pasa-pasa. Pagdudugo din yun. O kaya,
parang may makikita kayong tuldok-tuldok, yan, para kang kumuha ng red ballpen, yung pulang ballpen, tapos parang tinuldok-tuldok sa balat, ganun kaliliit yung mga pulang tuldok sa balat. Yun, maliliit na pagdudugo din yun. Kapag ang bata ay meron kahit na alin dito sa mga simptomas na ito, kailangan mo nang isugod sa ospital ang bata. Kasi ibig sabihin, sa mga susunod na oras, pwedeng magkaroon ng malalang pagdudugo ang bata na maaaring ikapanganib ng kanyang buhay. Ano ang mga delikadong sakit na maaaring dahilan ng pagdudugo sa batang may lagnat? Dengue, leukemia, aplastic anemia, sakit sa atay, sakit sa kidneys, at marami pang iba. Kaya, kapag ang batang may lagnat ay merong mga simptomas ng pagdudugo, kailangan na siyang isugod sa ospital para malaman kung ano ang dahilan ng kanyang pagdudugo at nang mabigyan ng agarang lunas. Ang pangsampung senyales, ayaw pahawakan ang tiyan o kaya ang ibang pangparte ng katawan. Kapag ang batang may lagnat ay ayaw pahawakan ang kanyang tiyan o kaya ang ibang parte ng kanyang katawan, ibig sabihin sobrang sakit nito. Kaya dapat maimbestigahan kung bakit ito masakit kasi ito rin ang maaaring dahilan ng paglalagnat ng bata. Ang parte ng katawan na ayaw pahawakan ng bata ay siyang magpapahiwatig sa atin kung ano ang problema. Halimbawa, ayaw niyang pahawakan ng kanyang tiyan. Ibig sabihin, malamang merong matinding impeksyon sa tiyan na nangangailangan ng matatapang na gamot para mabigyang lunas o kaya naman baka kailangang operahan. Kung sa bandang baba naman sa likod ang ayaw pahawakan, maaaring kidney disease ang problema. Pero kahit ano paman ang parte ng katawan na ayaw pahawakan ng bata, kailangan isugod mo na rin siya sa ospital. Kasi malamang merong impeksyon yan. Kung hindi man nakikita sa labas, maaaring nasa loob ng katawan. At kinakailangang mabigyan agad ito ng agarang lunas para hindi na kumalat at lumala pa ang impeksyon. Ang pang-11 senyales, nanlalamig na balat. Kapag ang balat ay nanlalamig, ibig sabihin, konti na lang ang dugong dumadaloy papunta sa balat. Yan ay maaaring dahil sa sobrang baba ng blood pressure. Maraming dahilan ang maaaring magpababa sa blood pressure. Una, pwedeng sobrang dehydration. Dahil sa sobrang kulang na ng tubig sa katawan, konti na lang ang dugong dumadaloy sa ugat, bumababa ang blood pressure, kaya konti na lang ang dumadaloy na dugo papunta sa balat, kaya nanlalamig ang balat. Pwede rin na merong mga chemical sa katawan na nagpapababa ng blood pressure. O kaya pwedeng humihina na ang tibok ng puso. O kaya merong impeksyon na malala at kalat na. Yan ang tinatawag na sepsis. Natatalo na ng mikrobyo ang katawan, kaya lahat ng proseso sa katawan ay naaapektuhan na, kabilang na ang blood pressure. Minsan, bukod sa nanlalamig ang balat, minsan may makikita kang parang lumalabas na design sa balat. Nagkakaroon ng disenyo. Napakasamang senyalis yan. Delikadong-delikado na ang buhay ng bata. Kaya, kapag ang batang may lagnat ay nanlalamig na ang balat, kailangan mo nang siyang isugod sa ospital. Ang 12 senyales, sobrang taas ng lagnat na hindi nawawala o kaya ay pabalik-balik. Bakit kailangang isugod sa ospital? Kasi hindi maganda sa katawan ang sobrang taas ng lagnat. Ang mga proseso sa katawan natin ay gumagana ng maayos kapag tama ang temperatura ng katawan. Kapag sobrang lamig o kaya sobrang init, ang mga proseso ay hindi gumagana ng maayos. Kaya, kapag ang lagnat ng bata ay sobrang taas at hindi bumababa kahit binibigyan mo na ng gamot o kaya bababa ng konti tapos sandali lang babalik na ulit, kailangan isugod mo na siya sa ospital para
matulungan ka ng doktor na pababain ang lagnat. Kasi kapag ang lagnat ay hindi bumababa, kahit binibigyan mo na ng gamot sa bahay, ibig sabihin merong sanhi yung lagnat na hindi nabibigyan ng atensyon. At sa ospital, maiimbestigahan ng mga doktor kung ano ang sanhi ng mataas na lagnat, magagawan siya ng mga test, at malalaman ang diagnosis, mabibigyan siya ng tamang gamot, at kapag nabigyan na siya ng tamang gamot para dun sa kanyang sanhi ng lagnat, unti-unti nang bababa ang lagnat niya. At sa panghuling senyales, gusto kong banggitin ang isang espesyal na pagkakataon na kailangang isugod sa ospital ang batang may lagnat. Ito ay kapag ang may lagnat ay isang baby o sanggol na 3 buwan ng edad o mas bata pa. Kapag ang isang sanggol na 3 buwan ang edad o mas bata pa ay nagkalagnat, kinakailangan na makita siya agad ng doktor. Kung alanganin ng oras at walang bukas na klinik o kaya health center, kailangan isugod na ang baby sa ospital. Kasi ang mga sanggol na ganito kabata, kapag naglagnat, ay maaaring mayroong impeksyon na mabilis kumalat. At kapag hindi agad nabigyan ng gamot, ay maaaring lumala at maaaring maging dahilan na manganib ang buhay ng sanggol. Kaya kapag ang baby na may lagnat ay may edad na 3 buwan o mas bata pa, kinakailangang isugod na siya sa ospital para siya ay agarang maeksamin at mabigyan ng nararapat na lunas. At yan ang 13 senyales na nagpapahiwatig na ang batang may lagnat ay kailangan ng isugod sa ospital. Kung kayo ay may mga tanong, pwede niyong isulat sa comment section sa baba para ito ay ating masagot. At kung meron naman kayong naiisip na gusto niyong maging topic natin sa ating mga susunod na video, pwede niyo rin yung isulat sa baba. Kung meron kayong natutunan sa video na ito, please like this video. At saka, please share this video sa inyong mga kamag-anak at saka mga kaibigan na may mga bata sa bahay. Kasi importante na lahat tayong nag-aalaga ng mga bata ay alam ang mga senyales na nagpapahiwatig na kailangan na nating isugod ang batang may lagnat sa ospital. Kung hindi nyo pa napapanood, inaanyayahan ko kayong panoorin ang aking unang video tungkol sa pag-compute ng dami ng paracetamol na gamot na pwedeng ibigay kina baby, ate at kuya, depende kung anong preparasyon ang meron sa bahay. Meron ako doong one-step formula na maaari nyong magamit. At please subscribe sa channel na ito for more pediatric medical information at health tips na makakatulong sa ating pag-aalaga ng mga bata. Paalala, ngayong panahon ng pandemya, kapag ang isa sa atin ay nagkalagnat, kabilang na ang mga bata, mas makabubuting tayo ay kumonsulta sa ating doktor, sa klinik, sa center, o kaya ay online para tayo ay magabayan sa kung ano ang nararapat na susunod na gagawin. Thank you for watching and see you sa next video.